bigyan natin po natin energy! Let's go! Alright! Dito sa Wawa, narito na po ang inyong Provoiz! Charles po! All of us, Charles po! Happy New Year from your Provoiz! Kuya Mami, Charles po! Shoutout sa mga magiging natin rescue from Barangay Alawan! Happy New Year po sa inyo! Let's go everyone! Let's party and get it! Magandang gabi! Are you ready mga kapulot namin sa Wawa? Ito ang inyong back-to-back champion, Provoiz! Shoutouts po sa Elite Pioneers! Come on! Let's go Provoiz dancers, come on! Oh yeah! Shoutouts to Baby Toy! 1, 2, come on!